Magandang hapon po sa ating lahat. Ito pong muli ang inyong lingkod, Penny Belmonte ng National Anti-Poverty Commission. Ngayong Sabado ay isa na namang napapanahon at nakababahalang issue ang atin pong tatalakayin, ang pagtaas ng kaso ng child labor sa bansa. Isa pa rin ito sa negatibong epekto ng pandemya at ng mga ekonomikong krisis na dulot nito. Isa po itong sintomas ng lumalalang kahirapan sa ating bansa at isang isyung kailangan pagtuunan ng espesyal na atensyon ng ating ahensya at ng ating pamahalaan. Tara na po at samahan niyo ako muli sa isa na namang talakayang punong-puno ng puso dito sa Kalingang NAPC. Noong nakaraang taon, ang Convention No. 182 o mas kilala bilang Convention on the Elimination of the Worst Forms of Child Labor ay naging kauna-unahang kumbensyon na niratipikahan ng mga kasaping bansa ng International Labour Organization o ILO, kabilang ang Pilipinas. Ibig sabihin nito, nagkaisa ang buong mundo sa paniniwala na ang mga bata ay hindi dapat nahaharap sa tinatawag na hazardous work at exploitation. Kaugnay nito ay idineklara ang kasalukuyang taong 2021 bilang International Year for the Elimination of Child Labor at pinaigting ang mga legal na proteksyon para sa mga bata, lalong-lalo na laban sa slavery, prostitution, at trafficking. Ang Convention No. 182 na isa sa 8 fundamental conventions ng ILO ay unang niratipikahan noong taong 1999. Mula noon ay bumaba ang kaso ng child labor ng may 40% sa buong mundo, lalong-lalo na sa mga rehiyon ng Africa at Asia Pacific, kabilang ang Pilipinas. Sa Pilipinas, ang Republic Act No. 7610 o Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act at amyenda nito na RA 9231 ay ipinasa upang magbigay proteksyon sa lahat ng batang edad 18 pababa mula sa tinatawag na worst forms of child labor. Ayon sa batas, ang child labor ay kahit anong trabaho o pang-ekonomikong aktibidad na isinasagawa ng isang batang 18 taong gulang pababa na nakasasama sa kanyang kalusugan, kaligtasan o sa kanyang physical, mental at psychosocial development. Hindi lahat ng aktibidad ng isang bata na may katumbas na kita ay nakasasama at dapat pigilan. Ang pagtatrabaho ng isang bata na hindi naman nakakaapekto sa kanyang kalusugan, kaligtasan at personal development at hindi naman nakakasagabal sa kanilang edukasyon ay maituturing na positibo para sa kanyang pag-unlad bilang produktibong miyembro ng kanyang pamilya at kinalaunan ng ating lipunan. Subalit, pinapayagan man ng batas ang mga bata na magtrabaho, ito ay sa loob lamang ng limitadong oras, sa ilalim ng mahigpit na proteksyon ng mga magulang o guardian, at sa permiso ng Department of Labor and Employment. I know you're there, I know you're hiding in the dark because you're scared. You want the pain to stop and no one cares. Sa isang pag-aaral na inilabas ng United Nations noong taong 2017, mahigit 3 milyong bata, edad 5 hanggang 17 ang involved sa child labor dito sa Pilipinas. Karamihan sa mga ito ay gumagampan sa tinatawag na hazardous work, kabilang ang pagmimina, pamamasura, It shouldn't hurt to be a child. Please hear my word. pagbebenta at pamamanlimos sa kalsada at iba pang delikadong lugar. Marami ring bata sa bansa ang involved sa worst forms of child labor, kabilang ang pornografiya, prostitusyon, pagbebenta ng illegal drugs, at sapilitang pagtatrabaho sa mga factory at mga bahay bilang domestic worker na madalas ay resulta ng human trafficking. Higit pang dumami ang kaso ng child labor in worst forms ngayong panahon ng pandemya.
dahil sa paglala ng krisis pang-ekonomiko, kagutuman at kahirapan saan mang dako ng bansa. Napipilitan ang mga magulang na pahintuin sa pag-aaral at pagtrabahuhin ng kanilang mga anak. Sa obserbasyon nga ni UNICEF Executive Director Henrietta Fore, sa panahon ng krisis, ang child labor ang nagiging coping mechanism ng pinakamahihirap na pamilya. Isa sa mga higit na lumalalang uri ng child labor ay ang online sexual exploitation of children o OSEC. Sa unang 2 buwan pa lamang ng pagpapatupad ng Enhanced Community Quarantine noong nakaraang taon, may halos 300,000 biktima na ang OSEC ang siyang naitala. Katumbas ito ng halos 300% pagtaas kumparaan noong taong 2019. Sa lala ng sitwasyon ay tinawag ito ng United Nations at mga leader ng iba't ibang bansa bilang isang hidden crisis. 2021 is the ILO's designated year of eliminating the worst forms of child labor. Why was 2021 chosen as the year to eliminate that kind of situation? As we all know, meron pa tayong Sustainable Development Goals, and Sustainable Development Goals, or one of the SDGs, especially on the number 8.7, is to end all the worst forms of child labor across the entire world. So, until 2025, meron pa tayong deadline na kailangan nating tapusin yung child labor sa buong bansa natin by 2025. And 2021 is a good year to try to push that kind of programs and policies kasi meron din yung tinatawag na parang review on 2022. So that's why 2021 was chosen as the year to end all forms of worst forms of child labor. So bakit kailangan nating pag-usapan yung importance ng child labor, especially in the context of the pandemic? Child labor, as we all know, yung pandemic has brought a lot of changes, not only to our individual lives, but also to the whole or the entirety of the society. Worst effects ng pandemya sa atin is the worsening child labor that we have here in the Philippines, because the children right now is forced to continue their education under the new normal, forced to seek out livelihood in order to help their parents or their individual selves to satisfy their basic needs, which includes food, water, shelter, as well as their continuing education. As we all know, most of our issues that we face in this society are very intersectional, and because intersectional po yung mga problems natin, is masasabi talaga natin na one of the most vulnerable sectors in our society are with the children. Child labor as an indicator of poverty in the Philippines is a great implication na malaki talaga yung sinasabi or nadudulot ng mga children's issues in shaping the anti-poverty programs and policies of the government. It's because that it directly pertains to the betterment of the next stewards of our country as a whole. Maliban sa RA 7610 at RA 9231, may iba pang mga batas na ipinapatupad ng pamahalaan upang solusyonan ang child labor at proteksyonan ng mga karapatan ng mga bata. Noong taong 2019, pinirmahan ng ating mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang Executive Order No. 92 upang buuin ang National Council Against Child Labor na siyang magpapatupad ng Philippine Program Against Child Labor Strategic Framework. Partikular sa online sexual exploitation of children o OSEC,
Sinimulan din ng pamahalaan ang 6 taong kampanya na Safer Kids PH upang palakasin pa ang kampanya laban sa OSEC at upang pagtibayin ang proteksyong ibinibigay ng mga batas tulad ng Anti-Child Pornography Act of 2009 at Cybercrime Prevention Act of 2012. May mga ahensya rin ng pamahalaan na itinatag upang makatulong sa laban sa eksploitasyon ng mga bata. Kabilang dito ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group na itinalaga upang imbestigahan at arestuhin ang may kinalaman sa OSEC. Pinasimulan ng PNP-ACG ang information campaign na Project AngelNet upang makatulong sa kanilang layunin na pababain ang bilang ng biktima ng OSEC sa bansa. Gayon din, itinatag ang Interagency Council Against Trafficking at Interagency Council Against Child Pornography upang mamuno sa koordinasyon sa pagitan ng pamahalaan at pribadong sektor sa laban sa trafficking at pornography. When it comes to preventing the worst forms of child labor in the Philippines, I think we have the framework, we have the laws, but what we're seeing right now is that the lack of its proper implementation, not only from the implementing agencies, but also sa mga on how to capacitate yung ating mga people, especially in the grassroots, in the barangays, as well as in the community as well. So, before the pandemic, it's always been this kind of situation, but now that the pandemic has almost crippled all the services, the government services, and as well as the other sectors of our society, I think what we're seeing right now is that we're on the verge of being overwhelmed. It has been clear sa amin sa SRC na one of our cross-sectoral agenda is to push for the betterment of our children in the society. And one of those agenda, syempre, is to prevent all forms of child labor. And in order to prevent that kind of situation from happening, is to push for humane and close to the ground na mga programs and initiatives, especially on how to capacitate parents in order to make their livelihoods na parang ma-develop yung livelihoods depende sa kanilang skills, depende sa mga products available sa kanilang community, as well as by educating not only the children about their rights as a child, but also the people around the community para makapacitate sila kung ano-ano yung mga karapatan ng mga kabataan at ng mga bata, as well as on how to properly ensure that these rights are protected and are ensured. You wouldn't mess with a child's mind. You wouldn't be unkind. Who are we fooling? Anything's not fine. You shove me out of line. Single file down the aisle. You're the reason that they made this rule, to protect us from that smile. This pain is anything but mild, 'cause we're all not as strong as we pretend. We only bend to be broken in half. Don't try to laugh, 'cause our suppression only leads to depression. Yeah, you're playing with a child's heart, with a child's heart. Oh, you mold me like I'm just your work of art. What a great head start you stole from a child's heart. Ang child labor ay isang suliranin na matagal nang kinakaharap ng ating bansa. Marami ng mga naging hakbang ang ating pamahalaan upang ito ay solusyonan. At sa loob ng 2 dekada mula ng ratipikahan ng Pilipinas ang Convention on the Elimination of the Worst Forms of Child Labor at ipasa ang RA 7610 o Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act,
ay napababa natin ang kaso ng child labor dito po sa ating bansa. Subalit, hindi natin nakita ang hamong dulot ng pandemya sa laban nating ito. Ang ugat ng pagbugso ng child labor ngayong panahon ng pandemya ay ang mas matinding kahirapan at kagutuman na nagtutulak sa nagigipit ng mga magulang upang isakripisyo ang kaligtasan at kinabukasan ng kanilang mga anak. Kaya maliban sa mga batas na nakatutulong upang protektahan ng mga bata laban sa child labor at iba pang uri ng exploitation, ay kailangan natin na mga solusyon na tumatarget sa ugat na ito, kabilang na dito ang pagpapaigting ng mga pulisiya, proyekto at programa na maghahatid sa mahihirap na Pilipino ng kanilang mga batayang pangangailangan. Nangangailangan ito ng pagkakaisa at pagtutulungan, hindi lamang ng iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan, kundi ng iba't ibang sektor ng ating lipunan. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa Paaralang Bayan at sa ating segment, ang Kalingang NAPC. Sa ngalan ng aming butihing lead convener, Secretary Attorney Noel Folongco at Undersecretary Paterna Ruiz, ako pong muli si Penny Belmonte na laging nagpapaalala na ang laban sa kahirapan ay laban ng buong sambayanan. At sa panahon ng pandemya, mas lalo nating ipakita, ipadama at ihatid ang Kalingang NAPC. We're all